So mga Yinyens, good morning. Di CBTV. Please subscribe to my channel. Kita po ito para sa video na upload ko. Yes, ito ngayon tayo sa may BGC. Kasama natin si Bayroli. Ayan, Bayroli from Tudela, Ubel. Ba ito? Ubel? From Tudela, Ubel, no? Shout out sa mga Tudela dyan, sa mga taga Ubel, Tudela. Sa akong kaibigan na mayroon din sa Luksoon, Tudela. Ayan. At sa sentro ng Tudela. Andito kami ngayon sa BGC. Papakita namin sa inyo mga Yinyens yung itsura ng BGC. Dito kami ngayon. Tara na, samahan nyo kami. Yinyens, ito yung BGC. Ayan. Malaki ang building dito. BGC. Hanggang saan itong BGC Rolly? Hindi ko alam. Hindi ko kabisado dito. Hindi pa kabisado dito Rolly kasi galing pa Tudela kasi ito eh. Kaya hindi masyadong kabisado dito. Ayan, ito yung ano. Ayan, BGC ito. Pero ang labas nito Rolly, anong labas nito? C5. C5, dadaan kami yung C5 pala. May stoplight pa. Mamaya, ayan, green na. Ayan. Okay. Pero yung C5, medyo malalayo pa. Malalayo pa yung C5? Malayo pa. Malayo pa? Ayan. Yan si Bayroli. Driver, installer, tsaka mananahi. Sweet lover pa yan. Grabe talaga, Rolly. Ayan. Ano kaya bilhin ito, Rolly? Itong mga ito pangat. Ano kaya yan? SM Aura. Ayan pa yung SM Aura yan? SM Aura. Parang meron siya sa dulo, no? May bilog siya nasa gitna, no? Yan palang SM Aura pala. Ayan. Palabas na tayo ng ano, no? Yung market ba yun? Market? Hindi. Ito yung market yan. Daanan nating market. SM Aura dyan, di ba? SM Aura. Daanan natin market. Yan. SM Aura. SM Aura pala itong ano, paangat, no? Basta may paangat, SM Aura. Tapos palabas na tayo ng ano. Pero hindi tayo doon sa may BGC na ano, no? Diretso, no? BGC na. Yung BGC na talagang ano, yun sa sentro. Doon lang tayo sa gilid ng BGC, no? Gilid lang tayo. Yung sentro ng BGC. Doon sa kabila. Ayan. Yung mga building na yan. Yan. Oh. Yan, BGC. Ayan yung market. At yung market. Doon sa kabila, market, no? Ayan. Hindi. Sa tapat ng SM Aura. SM Aura. Ito, di ba? SM Aura, may pusa. SM Aura, may pusa, di ba? Diyan po sa Tarsier yan. Tarsier yan. Tarsier pala ito. Alam ko pusa ito eh. Pag may Tarsier yan, SM Aura yan. Kapag makita mo ibang SM tapos ano yung SM Aura yan. Hindi. Tawad ko lang kung bakit. Baka galing buhol yan, Tarsier yan eh. Ha? Baka galing buhol yan, Tarsier yan eh. Galing bull yata yan. Buhol lang. Tapos umakyat niya, no? Ayan, no? Tarsier. Yan. Tapos ang tapat niyan, yan yung market, tapat niya. Ito pala yung BGC. Yan, yung BGC yan, yung building na yan. Ayan. Ayan, BGC. BGC na yan, BGC. Yan. Papalabas na tayo ng ano, ng stoplight pa yung stoplight. Palabas na tayo ng ano, ng paglabas dito, ano na to? Labas natin C5 na. Tapos diretso na siya. Okay. Ayan na. Yung market. Saan yung market? Dito, market. Ayun ang market. Fiesta Market. Dito yun, inano yung ano, yung Honda na version 3. Dito niya nilaunch sa market Taguig. Ay, parang dito yata yung ano, parang kasyo yatas na doon. Meron. Dito nga. Ha? Market. Ikaw, market dito nga. Ayan ang market. Dito pala yun, bay. Ayan, market oh. Ayan. Market. Ano yun? Ano yan yung... Teka lang, nag-chat si boss. Ano, yan yung... mga kondo dito sa may BGC Taguig. Ayan yan, sa gilid natin. Halos tapat lang siya ng market. Ito yung market oh. Ayan, market. Ayan, yan may mga ano sa palaruan dito sa market. Palaruan. Ayan, tapos dito may STI College, ano. Naalala ko tong STI College sa ano sa Osamis yung
First we'll teach you, then we'll hire you. STI. Araw ito Mayans, yung BGC, tumahan kami. Yan si Bro Loli from Obel to Dela. Okay Mayans? Sarap mo lang, God bless you Mayans. And sana mabuting kagaling Mayans. Bye bye mga Indians!